Today I'm going to show you the features of our school records management system. Okay, so I'll start with the online module using the student's uh, account. So as the username, it is the actually the student's number and then the password is the birth date. And then I need to select the school year na gusto kong ko in. Kailangan itong school year para ma-filter natin yung mga data that the system will generate after nakapag-login tayo. Okay? So, I'll click on login now. Okay. Dito ngayon sa dashboard, nakikita natin dito, may isang malaking picture. It is actually a sample announcement na pwedeng i-post ni admin, ni registrar, or sino yung authorized account na mag-post ng announcement. So dito naman, since our first step kanina is nag in tayo, the second step, ating purpose nito ngayon is the online enrollment. The second step is to click on the enrollment para makapag-enroll tayo. Now kung nakikita nyo sa screen, very limited lang po yung information na hiningi ng system because we are also considering na baka regular load ang yung inagamit ni Sujante. Sa track naman, pipili si Junty ng track, anong track ang kanyang gusto kasi senior high school. And this is optional, uh, hindi ito kailangan for the junior high school elementary. So, kung wala dito yung mga track and strand na inooffer ng school ninyo, don't you worry kasi pwede naman magdagdag doon sa admin account. Okay? For senior high school, kailangan ko maglagay dito ng semester. Kung napapansin ninyo kanina, during the login, pinili ko ay 2018-2019 school year. In which, makikita yan dito na part. Okay? ang purpose niyan again para ma-filter yung mga data na yung kayang i-generate ng system ngayon ay base lang po sa school year na 2018-2019. So at this part na okay naman yung na-fill up ni sujante pwede niya i-click yung enroll. Once the students click on enroll, lalabas itong message, your data has been submitted successfully. Pero hindi ibig sabihin na officially enrolled na si estudyante. Kasi dadaan pa yan sa process, dadaan pa sa process ng validation on the admin side. So pagkatapos nito, pwede ako mag-submit ng requirements, pero ito'y optional na sa si estudyante kung gusto nyo mag-submit ng requirements or ah, hihati na lang sa school yung hard copy. Pero if you are requiring the students to submit the requirements, pwede nyo gawin dito. So dito lang niya ito type kung anong document yung kanya i-upload and then pipili siya ngayon ng file scan copy ng file na pwede, gusto niya i-upload So far itong estudyante na ito nakapag-upload ng Form 137 at saka nakapag-upload na siya ng kanyang report card. So makikita niya dito lahat ng mga documents sa kanyang in-upload ay eh, makikita niya dito. And at the same time on the admin side makikita din doon yung mga submitted reports ni estudyante or submitted requirements ni estudyante. So kung gusto kong i-check ulit yung mga submitted documents ko pwede ko itong i-click. Ayan, oh. So, report card ko. Ito yung report card ko. Ah, ba? Diba? So, kapag natapos ka na dito sa upload requirements, ibig sabihin, tapos na yung process ng enrollment mo. Kung titingnan natin, kung estimate natin yung uh, time consumption ni sa pag-enroll, I think it's less than 3 minutes tapos na yung kanyang enrollment. ba? Diba? Now, I still have time. So, pwede pa akong mag-click uh, na aking profile. Although, tapos na yung aking enrollment process so pwede pa akong mag click muna ng aking profile baka kasi may mga mali pwede kong i-update click lang yung ano, edit profile yan makita mo lahat ng information kapag na-edit mo na yung, mga, yung profile mo pwede din mag check ng mag account tracking dito pala sa page part na ito may account tracking this is for the students to check yung kanyang mga summary ng kanyang account sa school ako naman si estudyante, kung I-click ko itong 110 na uh, payment history. Makikita ko dito kailan ako nagbayad at, at ano yung binayaran ko. Okay? Then, grades. Pwede na ako makapag-check na mga grades. From the very beginning na ginagamit itong system, makikita ko lahat dito. So, after that, kung gusto ko mag-change ang password kasi kanina given na po yung password, si school yung nagbigay sa akin ng password, so pwede kong palitan siya dito. Kung hindi ko naman siya papalitan, okay na ako sa password, so kailangan mag-sign out na lang ako kasi tapos na yung process ko. This is part of the security features of the system na kailangan talagang i-sign out. So that's the end sa part ng students module sa online uh, access. Ngayon naman, since tapos na tayo doon sa si students access, I'll try now the admin access. Okay. Now, this is now the dashboard on the admin side. Kung makikita nyo dito, dito sa payment verification, as mentioned, this is for the private school only. And then, for the public school, ayan, makikita na natin dito for admission. Yung count ng ating for admission is 1. Siya yung nag-enroll kanina online. Ayan, o. So, as part of my verification process, bago ko siya enroll, pwede kong i-click muna itong profile. Kasi sa profile naman, of course, sa school, may master list tayo. So, pwede natin cross-check sa ating master list if estudyante so, ba natin itong nag-enroll? O di kaya pwede mo namang tingnan yung kanyang submitted requirements. So, on the admin side again, pwede ko i-click itong view requirements. Titingnan ko ano yung mga submitted documents ni Linugaw. So, sa nakikita natin dito, nag-submit siya ng Form 137 at saka ng kanyang report card. So, okay naman yung mga submitted documents niya, valid naman. So, pwede ko na siyang i-click as enroll. So, dito sa enrollment form na ito, given na itong mga information dito, uh, i-assign ia ko na lang siya kung anong section ko siya ilalagay. Ayan, mag Grade 12, mag And then, for the student's account uh, status, pwede ko ilagay dito old. Itong track and strand naman, hindi ikaw yung pumili nito. Si studenti mismo yung nag-fill up kanina. Sa balik-aral, if you know that the student is actually balik-aral, pwede mo i-yes at this time. Kung wala ka pang idea, either yes ba siya or no, pwede mong lagyan siya ng no data. Okay. 4-piece, assuming okay na, alam natin na ito talaga, ang batang ito ay 4-piece beneficiary, repeater, transferee. Bakit nilagyan natin ng yes? Para mamaya, papakita ko sa inyo ano yung output nito. Ano yung magiging output nito on the side, on the part of the advisor. Okay. So, tapos na. So, I'll click on process enrollment. And that's the time na yung estudyante na nag-enroll kanina, officially enrolled na. So babalik tayo ngayon sa dashboard, Titingnan natin dito sa dashboard kung ano nangyari. Ayan, for admission, nagiging zero na. Kung titingnan nyo dito, meron na tayong online enrollees, 1 And then may senior high school tayo, total ng senior high school, 628, junior high school, 865, and elementary kasi walang elementary dito sa sample data natin. So, I'll try to click on the senior high school para malaman ko kung sino itong 628 na senior high school. Ayan, sila pala yung mga senior high school natin. So, dito tayo sa baba na part, may summary tayo. Okay? Dito sa summary, on this part, makikita natin dito ang by section, and then on this part, makikita din natin itong by year level. So, sa grade 11, we have 351, 277 naman for the grade 12. Okay? So medyo marami kasi nga dami na ng mga sample data simula ng na ginagamit natin itong system. Maraming nadagdag. So yan. Now, I'll try to generate na ngayon. Yung system natin kaya na mag-generate ng daily enroll list. Again, take note, this is an online process. Nasa bahay ka lang, pero kaya mong i-manage yung system. So halimbawa, ngayong araw, titingnan natin sino yung nag-enroll. Yan. Okay na, nakikita na natin dito kung sino yung nag-enroll. Pwede din ako mag-generate ng master list by Ayan, pwede by year level. Uh, try ko muna itong by section. Magsaysay, first semester, submit. Ayan na, kita na natin. Ito na po yung uh, report ng ating uh, by section. Ayan na si Counted na siya. And then dito sa baba, sa footer part ng report na yan, by section yan. Dito natin makikita yung summary ng ating students. Ayan, students by sitio kung saan sila galing. Ito yung summary. Para mas mapadali yung trabaho ni advisor, if in case na gusto niyang mag-home visitation, malalaman din niya kung sino yung mga estudyante na, ay, ah, ilan yung estudyante from that uh, purok. So, yung ginagawa pa po natin ngayon, dapat ito ay clickable na ito. Once I click this purok aligre, di ba nakikita natin 2 dapat once i click on Purok Alegre makikita ko yung talawa. ongoing pa po yung process noon ginagawa pa po and same way dito sa barangay may summary din tayo per barangay and religion counts lahat ng estudyante natin by section kung ikaw yung advisor at least guided ka na sa profile ng section mo so within your section makikita mo din kung ilan sa yung estudyante ang mga 4 piece beneficiaries summary by sex mga balik aral transferee, repeater counts, at saka yung mga IP members. So, yun sa part ni advisor. Kasi this is, uh, itong report na ito, itong nakikita nyo sa screen is the master list per section. So, mayroon din tayong master list by school year. Depende sa iyo kung anong school year ang gusto mong i-generate. Sample natin, 2018-2019. So, yan ang master list natin by school year. May master list din tayo by grade level. Kung lahat ang grade level mo, grade 12, for example, in the first semester, kung titingnan natin dito, click mo lang yung submit, so, yan ah. By year level. Okay? So, sa accounting part naman, hindi ko lang siguro ipapakita kasi hindi naman lahat ng school ay gumagamit nito. As mentioned, ito lang po yung, uh, we are preparing the system also for the, pri pri pub, uh, no, the private school. Okay? So, dito sa settings, kanina, kung uh, hindi na, ano, walang track and strand, yung track and strand na in-offer ng school niyo hindi makita doon. So, pwede kayo dito magdagdag, track and strand. Tapos, kanina, wala tayo doon sa, ito yung track and strand. Wala yung elementary, so pwede ka ding magdagdag dito ng elementary. Ayan, mag-grade level ay na offer mo on the, sa elementary, dyan sa settings. Yung kagandahan ng system natin, meron tayong upload features ito na yon, Ano itong mga upload features? No, kung kasi simula mo palang gumamit ng system, of course, ah, ba diba, isipin mo na ngayon na kailangan mo mag-encode. Lahat ng profile ng estudyante, kailangan mo i-encode muna sa system para si estudyante makapag-login na kagad sa system. Tama? Pero ang maganda dito, pwede mong i-upload na lang yung kailangang student's profile. Magbibigay ako sa inyo ng Excel file, template, na kung saan doon ninyo i-copy-paste lahat ng profile ng sudyante. Actually, hindi lahat. Yung basic information lang na kinakailangan ng system. Like for example, the, the LRA number, the first name, middle name, and last name. And then, kayo yung mag assign ng kanilang default password. And then, after that, inform natin sila na yan ang default password nila. And then, pwede naman silang mag log in. Ano, mag-change ang password kapag nakapag-log in na sila. And same also with same also with dito sa teacher's profile. Pwede mo ding i-upload yung mga teacher's profile, section, subjects, pwede mong i-upload sa system para hindi ka na mag-encode it manually. Dito ngayon, kung na-upload mo na yung students ano teacher's profile at saka students' profile, makikita natin dito yung total. Ito yung total students' profile natin. Ayan o. Oh. Within the students' profile, we can actually review kung ano yung mga submitted requirements nila. Pwede natin i-check yung profile, pwede natin i-check yung accounts, pwede natin i-check yung kailang mga grades dito sa part na ito. And then meron din tayong search. Halimbawa, search natin si Gao Linugaw. Ayan si Gao So try natin check yung kanyang grades. So ayan o, oh, kikita na natin yung kanyang mga grades. Gusto kong i-check ang kanyang account. Ayan o, oh, makikita ko din dito yung kanyang payment history. So, kung sa inyo yung clearance, hindi ka ano mapapadali na yung trabaho mo kasi mas madali mo nang ma-verify sa system. Kung ano yung mga lacking requirements sila, kailangan pa ba nilang magbayad. Sa total teachers naman, we have 54. Ayan naman total teachers natin. And then, sa baba, meron din tayong summary. Diba? Meron tayong teacher 1, teacher 2, at saka yung kanilang counts. Sa side naman na ito, the summary per department. Okay. So, as mentioned kanina, um, yung announcement. etong announcement, dito tayo magpo-post ngayon ng announcement. Lahat ng announcement na nakapost ngayon, dito natin makikita. As admin, pwede ko siyang i-delete and then pwede ako mag-upload ng panibagong announcement. Kung halimbawa, na-delete ko na itong announcement na ito, of course, wala nang mag doon sa students dashboard. So, pwede na din ako magdagdag ng panibagong announcement. Yun na din ang makikita ng student kapag nag-login siya sa system. Kung gusto mo magdagdag ng other admin account or accounting or register account, dito ka lang, dito mo lang yan gagawin. Sa user accounts and then create an account. Yan. So, tapos na tayo sa process ni admin. As part of the ano, you know, security features again, kailangan mo lang i out ang system. Okay, so this is now the environment of our desktop application ng School Records Management System. So, kanina kung pinakita ko sa inyo yung online application, lahat ng mga transaction doon sa online application, makikita din natin dito sa desktop application. Kung nag-enroll tayo kanina ng isang estudyante, itong si Linugaw, ayan, na nakikita na natin dito. Desktop application, this is ready for printing. Ayan, o. Tapos kung titingnan natin itong letterhead, this is in accordance with DepEd Order No. 31 Series of 2019 or the Department of Education Service Marks and Visual Identity Manual na makikita din natin sa page 35. So, aside from this report, pwede na tayo mag-generate ng report by department. So, yung mga hiningi sa atin na report ng division office during the enrollment period, mas mapapadali na sa atin. Ayan. By strand for senior high school Yan, yung summary Again, ready for painting By ethnicity Dito sa by ethnicity, generate natin ito by section So halimbawa, grade 11, section Curazon Aquino Yan ang summary, by ethnicity And then by gender Same section pa din So mas madali nating ma-visualize Ang population ng uh, Sujante by gender And then by religion SIM section pa din. Kung ikaw yung advisor, ito yung mga tinitignan natin na mga reports. By counts. Dito sa counts, makikita natin dito, itong kanina, yung mga 4-piece beneficiaries. Yung mga naka-yes doon, makikita natin dito yung kailang mga counts. For example, yan. for Corazon Aquino, babae natin na mga 4-piece beneficiaries, we have 5. And then makikita natin dito yung kailang mga names. So sa lalaki naman, 3 kung gusto mong i-check yung balik aral wala so ibig sabihin walang data na nag-appear na, na dito sa screen so ibig sabihin for Corazon Aquino grade 11 walang mga balik aral and then same also with IP repeater ayan may dalawa and then repeater transferi tingnan natin ayan merong transferi so ano pa yung pwede nating i-generate o dito tayo sa enrollment summary dito sa enrollment summary, dili, depende yan sa pizza kung anong gusto mong i-generate. So ngayong araw, di ba nag-enroll tayo ng isang estudyante? Grade 12. And di ba? So pwede ka ding mag-generate dito ng mga report by by range What date up to what date. Yan. Tapos, uh, faculty loading. Gusto mong i-check ano yung mga ano yung mga subjects handled by teacher, kung ikaw mismo yung teacher, ano yung mga subjects na in-handle mo? Ayan, makikita na natin dito kung ako si teacher. And then, ito, since yung access natin ngayon is admin, so ikaw yung magpiprint ng mga faculty loading para ibigay kay teacher. And at the same time, si teacher sa system may access din siya. Pwede siyang hindi na umihumingi sa'yo. Once encoded yung mga subjects assigned sa kanya, makikita din niya doon kapag nag-login siya. So, siya na mismo yung magpiprint ng kanyang faculty loading tapos sa financial reports naman this is sa mga private school applicable so again it's optional sa public schools DepEd schools Apply, uh, optional na yan sa inyo hindi ko na ipapakita yung paano i-process yan so dito lang tayo sa master list by subject si teacher ngayon humingi ng master list ng kanyang subject for example English for academic purposes so preview so kung nakikita natin dito na walang laman ibig sabihin wala pang nakapag-enroll sa subject na yan. So, hanap tayo ng ibang master list subject na may laman. Try lang natin, ha. Wala pa din. Ayan. Empowerment Technology Class List So, meron. Makikita natin dito, 31 yung babae, tsaka yung lalaki naman is 38. Master list dyan by section. Dito tayo sa master list by department, senior high school. Lahat ito na senior high school regardless of the section. Pero, uh, grade level. Nakagroup ito by grade level. Pero lahat, up to 7 pages, oh. So, 323 yung total natin sa senior high school. So kung kanina, tinignan niyo, baka kasi isipin ninyo na walang junior high school dito sa ating master list by department. Kay, kasi pag tinignan natin dito, it's only for senior high school. Kasi nga, yung login natin ay nakapag-login tayo ng first semester ng 2018-2019. Kapag nag tayo for elementary or junior high school, hindi natin siya lalagyan ng semester. Just leave it as empty para Uh, wala siyang semester. So, yung mapifilter natin na mga data doon ay pang junior high school at saka pang elementary lang. Pwede kayo mag-generate by section. So, sa by section natin, ito yung example. Section Corazon Aquino. Ayan, makikita na dito yung advisor. Ito yun, common practice natin ginagawa during the opening of the class, di diba? Kailangan natin maglagay ng master list ng students natin sa labas ng ating classroom. So, yung ginagawa ni teacher, manual encoding in Microsoft Excel or Microsoft Word. Tapos, pagkatapos yan, print out, ilalagay sa labas. So, dito, enroll na enroll ka lang ng students. And then, kapag kailangan mo na ng report na ganito, generate ka na lang sa system, master list by department or oh, by section. Sa so, by strand naman, kung kanina yung pinakita natin sa, sa report is only figures, mga summary. Dito naman ngayon, ipapakita na natin dito yung mga complete list ng mga estudyante natin under sa track na yan. View. Ayan, for computer system servicing, TVL yan na computer system servicing. Ito yung list natin. Sa list of guardians, pwede ka mag-generate list of guardians. Kasi pag halimbawa, mayroon kang gustong, ano, yung halimbawa, homeroom meeting next week. So, yung ginagawa natin, traditionally, mga teachers, ginagawa natin, nagpapadala tayo ng sulat kay parents or kay guardian. So hindi naman mawawala yung ganung process pero yung kagandahan dito sa system natin kasi itong system din natin may SMS support din ito. So itong mga contact numbers ni Guardian, pwede natin itong magamit, gagawa ka lang ng mag-SMS ka lang sa system, isang message lang automatically the system will send it sa lahat ng mga numbers na ito. So hindi mo, again inuulit ko po, hindi po mawawala yung traditional natin na ginagawa nagpapadala tayo ng sulat. But at least ito ay additional lang, additional features. Kasi yung mga ibang estudyante hindi binibigay sa parents yung kanila, yung mga letter ni advisor na may meeting lalo na may mga problema sila sa school. ba? Diba? So kung dito sa part na ito, dito sa first part ng ating report, walang nag-appear ng mga information pero may student name. Para mas, the purpose of this, para mas map mapapadal yung paghahanap natin ng mga estudyante, sino yung mga estudyante na yung kailang profile ay wala nakalagay na guardian or contact number at saka address. Yan, titingnan natin yan dito. Pwede din mag-generate system ng list of personnel sa school. Ayan o. So, lahat ng personnel sa school, makikita natin dito. At saka, may summary din. Kung nakikita nyo kanina sa ating online version, merong summary. At the same pa din dito sa ating offline version or dito sa desktop application natin. Yung kagandahan lang dito sa desktop application natin, lahat ng mga reports ay ready for printing na. So, pwede ko na ito yung i-print out. Okay? So, attendance. Meron nito yung attendance report kasi yung, again, doon sa traditional na ginagawa ni teacher before the class will start, nag-check siya ng attendance, pwede kang gumamit dito sa system natin ng barcode scanner. So, with the use of barcode scanner, mas mapapadali na lang yung attendance sa mga estudyante. Di mo na sila kailangan tawagin pa isa-isa. Sila na mismo yung mag-login sa system gamit itong kanilang mga ID at saka yung barcode scanner. Tapos, at the same time, yung nasabi ko na kanina na SMS for the parents kapag ikay gustong magpatawag ng meeting, halimbawa next week, aside from the feature na yon na mag-detect sa parents, etong system natin, capable din itong mag-text sa parents every time pumasok at saka lumabas si estudyante sa school. O, depende na yan kung i-implement ng school. Pero yung system natin is actually ready for that. So, mayroon din tayong property custodian module. Dito sa Property Custodian, lahat ng mga items na binigay kay teacher, naka-assign kay teacher, may record tayo niyan. Kapag nag-retire si teacher or nag-transfer si teacher, mas mapapadali na yung clearance niya. Kasi madali natin mahanap ano yung mga items na naka-assign sa kanya. And then, uh, papa hindi ko na siguro ipapakita lahat-lahat ng mga features ni Property Custodian. Uh, papakita ko lang sa inyo mga sample yung property acknowledgement receipt. Yan ang example. Okay? Sa property yan. Tapos, yung mga, yung, mga items, yung mga consumables, lahat nun, uh, meron din tayong inventory that's still part of this module. So, sa library din natin, of course, mga library holdings natin, cataloging, circulations, yan ang feature ng ating library system. Pero sa common ito, sa mga public schools, napapansin ko lang, hindi ito ginagamit. Most of the public schools. But for the private school, ito, importante talaga ito sa kanila. And then, accounting, hindi ko na ito ipapakita sa inyo. again, this is for the private school. Or it's optional for the, for the public schools ng DepEd. Dito sa registers module naman, dito yung ano yung mga lahat ng mga records, estudyante, grade, saka mga profile, dito yan lahat sa registers module kung mag-encode ka ng grades, ayan, may encoding of grades tayo, first year to fourth year. So, ibig sabihin, baka isipin ninyo yung mag encode ng grades sa ay si registrar. Actually, yung mag encode ng grades is kung sino yung assigned teacher sa subject na yan. Kasi, may access din si teacher sa ating system. Tapos, yung makikita ni teacher is yung mga subjects lang na siya mismo yung nag-handle. Tapos, yung mga grades na yon once submitted na, automatically lock na yon. So, ibig sabihin, viewing na lang yung part ni teacher. Although, sa yung teacher noon, pero once submitted na niya, viewing na lang siya. That's a purpose also, that is also one of the security features ng system natin. Kung may nakikita si teacher naman na something wrong, may mali, may clerical error doon sa mga grades na na-input niya, pwede siyang mag-notify kay Registrar para i-unlock temporarily yung subject niya para ma-edit niya yung mga maling entry doon. Diba? Etong input grades, balikan ko lang, first year to fourth grading sa register side, pwede din ito ma-access ni advisor depende sa school kung ano yung gusto nilang mangyari kung bibigyan ba ng access si advisor. Kasi may mga teachers din tayo na hindi tala hindi natin maiwasan in a school, may mga teachers na hindi nat, wala talagang ano interest dito sa computer, uh, takot gamitin itong system. So pwede siyang pwede siyang magbigay ng kanyang hard copy ng grading sheet niya tapos si register na lang yung mag-encode dito si ad, uh, advisor mismo mag-encode ng mga grades ng kanya subject kapag may mga mali naman sa mga encoded na mga grades aside from lock and unlock pwedeng i-modify na lang diretso dito sa modify grades sa batch printing naman sa batch printing ito yung sample pwede kang magprint ng report of grades isahan na lang isang click lang ng button na ito lahat ng mga sudyante under your section automatic mag-print siya ng mga grades nila yun ang pwede mong ibigay ngayon kay parents during the meeting. Diba? same, kung gusto mo mag-print ng kailang mga student's profile, pwede mong i-click ito. And then, for the permanent record, once you click this permanent record, lahat ng mga sudyante nito ay print si system ng permanent record. Hindi na lang natin ito susubukan kasi mamaya ipapakita ko sa, sa inyo ano yung environment ng mga reports na ito. Okay? So, dito natin ngayon, titingnan na natin dito sa students' reports. Halimbawa, si Gao gusto ko mag-generate ng kanyang Certificate of Enrollment. Sa Certificate of Enrollment, kung napapansin ninyo, wala siyang laman. Bakit walang laman? Kasi uh, nag-enroll lang siya pero hindi pa natin na-assign sa kanya yung mga subjects. ba diba? So ngayon, magsasample tayo ng isang estudyante na posibleng meron ng mga subjects. Sino ba yan? Si, si Koratan. Ayan. So, meron na siyang Certificate of Enrollment kasi nga nakapag-enroll na siya tapos binigyan na siya ng mga subjects for this uh, semester and school year. Kung gusto ko mag-generate ng Certificate of Good Moral niya, di na mahirapan si Guidance Counselor. Kasan dyan o, oh? Certificate of Good Moral Character. In common practice, ginagawa natin sa school kapag naglalagay tayo, gumagawa na, tayo ng Certificate of Good Moral Character sa part na ito. Ito Dismiss her best kasi babae nga kapag lalaki naman mag-affair Janis. Serve him best. Try natin ha. Sigaw pa din natin i-try. So, 'yan ang Certificate of Good Moral Character ngayon ni Linugaw. Makikita natin dito, Dismiss serve him best kasi lalaki nga. Now kanina si Coratan uh, here, here din yung upper dito, hindi him. 'Di ba? Okay sa so, opposite tayo dito sa clearance pwede ka mag generate ng clearance sa estudyante okay hindi pa natin nabigyan ito ng subject si Gao si linogaw, so maghanap tayo ng isang estudyante na mayroon ng mga subjects kasi sa sa clearance natin involved si subject teacher Okay. Pag nakikita nyo mga reports na gano'n, walang laman, ibig sabihin walang record dun sa database mismo, walang nakasave. No, ngayon, nung pinili natin si Kuratan, yan ang mga subjects niya. Tapos may mga areas for signature na ni teacher dito sa part na ito. Check ko yung grades ni Kuratan. So yan ang grades ngayon ni Kuratan. So yan ang ibibigay mo sa parents, sa guardian, during sa meeting. Sir, bakit uh, ito yung ibibigay natin? Bakit hindi na lang report card? Yung report card natin, pwede natin ibigay at the end of the school year na lang. Kasi isahan lang yung printing nating na report card pwede din i-generate ng system natin. Ito yung report card. Oh. So, yan ang environment ng ating report card. Tapos, kung titina natin the second page, yan ang mga grades nila. Ipo-fold mo na lang ito ah uh, in a A4 size na band paper. Fold mo na lang ito, report card na yan. ba? Diba? Tapos, sa student's profile, ito yung kinikip ng advisor. Kung gusto mo mag-keep ng record ni estudyante, kasi may mga estudyante na during enrollment, nag-fill up sila ng form or even the parents, di mo maintindihan kung sila ba yung mga doktor na gumagawa ng ano, reseta. Kasi nga yung mga writings nila, hindi mo maintindihan. So, yung gagawin mo lang, input mo lang yan dyan sa system and then generate the student's profile. Eto na yon Kailangan natin i-keep it as advisor kasi may mga information na sometimes kailangan nating hanapin tapos walang computer, hindi natin ma-access sa si RMS, at least meron tayong hard copy scholastic record. Sa scholastic record naman, ito yung tinatawag nating permanent record. Yan o. Yung kagandahan ng permanent record natin, as compared to traditional way, yung ginagawa kasi pag during the traditional way, kung si grade 7 advisor tapos yung school year, it turn over na niya to grade 8 advisor in the next school year. Now ngayon, nakikita ni grade 8 advisor na may mga something wrong doon sa mga reports na na-submit ni advisor ng grade 7. So, edit niya ulit. O, ba diba? And then, on the third year naman, ibibigay na niya sa ano, grade 9, ibibigay na ni grade 8 to grade 9, may nakikita ulit si grade 9 advisor, edit niya na ulit. Pero dito, once nakita natin may mali, edit mo na lang once lang yung editing natin. Example, LRA number, medyo may mali. So, edit mo na lang yung the student's profile and all of the reports automatically updated na yan lahat. So pwede mong i-print na lang immediately during enrollment print out ka na lang ng student ID. Yan ang student ID natin, bigay mo sa estudyante and then during the opening of the class pwede mo nang ipagamit sa kanila, yung kanilang mga ID. So that is on the part of that is on the part of the students report. Meron pa tayong uh, grading sheet. Halimbawa, magpe-print ako ngayon ng grading sheet ng Empowerment Technology. I'm not sure if may laman ba ito. During the first grading, kung wala naman itong laman, walang value itong period, automatic mag generate siya ng overall summary. First grading at saka second grading. So, yan ang aking grading sheet ngayon. Tapos, pwede si sistema kapag generate ng consolidated grades, after the quarterly exam, gusto mong i-identify sino yung mga pasok sa so top 10 or ano ba yung top ng gusto mo, top 5 ba. So, mas mapapadali. May summary tayo. May average tayo per subject. At saka, may average tayo per student. Ayan o, average. So, mas mapapadali natin yung, ano, yung pag-identify ng mga sudyante natin na pasok sa ranking. Okay? Pwede ka rin mag-print ng certificate or diploma. Example nito. Yan o. So, yan ang ngayon ang ating diploma. So, naka-filter ito lahat. Hindi ibig sabihin na pwede lahat ng estudyante, pwede mong i-print out yung kailan diploma. Ayan o, lahat niyan ay grade 12. Wala kang nakikita grade 11 dyan or grade 9 or any grade level. Si grade 10 naman, meron din silang certificate. O, iba din yan sa kanila. Pwede din dito i-generate sa system. Pero hindi ganito yung output ni uh, grade 10. Okay? So, sa HRIS naman natin, dito yung profiling ni teacher at saka ni school admin, mga ADAS, dito natin ilalagay. Si system kaya mag-generate ng authority to travel. Siyempre, attachment ni teacher to authority to travel is the class replacement. Ayan o. List of personnel, lahat. Ipakita, na ipakita ko niyan kanina doon sa reports. Ayan o, yung example. Okay. So, dito naman sa uh, admin access dito sa part na ito, yan ang makikita natin. Pwede ka magdagdag ng department, track and strand, mga rooms and sections, advisor, settings, at saka yung class program natin. So, yan lahat ang features ng ating system. Hindi ko na ipapakita sa inyo mga access ni student kasi pag na-deploy na ito sa mga schools ninyo, doon na lang ninyo explore. Okay? So, maraming salamat po.